Hi guys, nandito tayo ngayon sa Pamalyan. Pamalyan River. Sisilipin natin ngayon guys. Ngayon po ay October. Tapos ng October, so siguro marami naliligo rito. So ayun nga, ang dami nga. Ang dami nga naliligo. Parang si Daddy. Marami naliligo ngayon guys sa Pamalyan. Nanghali na kasi kami pumunta. Ito nga ilog oh. Yes. Ayan guys, so ang dami na dito. View niya dito. Maganda kasi view dito. So, ikita mo na. Maganda. Ligo dito ngayon guys. Thank you for watching guys.